Right, ito po ang aking Rusi Classic 250 after 2 years pong ownership. So nabili ko siya is noong year 2009. So hanggang ngayon wala pa rin po siyang plaka. So may mga nadagdag po ako rito ng mga upgrades tulad na itong upuan. Yan. Tapos naglagay din ako ng race tsaka box. Palitan ako ng ng shock 32mm. So adjustable siya. Pwede siyang adjust. Ayan. So nilagay din ako nitong parang rubber siya na pampakapit sa tuhod. So ayan, nilagay din ako ng mga sticker. So busina, pinalitan ko na rin. Ayan. So nilagay akong mini driving light. Ayan. So manibela pala, ayan. Sobrang awit ko na, sakit sa likod, kaya pinalitan ko. Tapos meron pang holder. Kabit niya rin ako ng orasan. Ayan. Orasan. Balita yung oras niya. So, hindi lang tinakbo niya. Meter. Stock pa rin itong aking muffler. Stock pa rin yan. Ayan. Yan pa rin siya. Original niya. So lagay na rin akong box. Alloy box. Ayan. Tanda rin natin. Safety stand buzzer. Tutunog siya. Tutunog siya pag So after 2 years naman, satisfied naman ako sa performance niya. Ayos. 250cc. Hindi ka mabibitin sa highway na ito. Nalagay natin pala ako ng old cooler, fan sa old cooler. Ayan. Malakas yan. Ano nga ngayon, nagdagdamig sa aking mga kuna. Ayos. Itong kadena, bagong palit na rin to. DID. Hindi pa siya gano'n nalilinis. All stock pa lahat dyan. Sa ngayon, ang binalitan ko rito is brake shoe. Brake pad pa lang sa likod. Sa unahan hindi pa. Tapos itong
spark plug cap. Pinalitan ko na rin yan. Kasi naglulos siya. Yan palang napalitan ko dyan. So, pati nga pala itong bearing sa hub niya, pinalitan ko na rin to. Yan, bagong palit na rin yan. Makikita nyo dyan sa description sa mga video ko. Pinalitan ko na yung bearing nito. Please subscribe now. Thanks for your watching. Ride safe, Paps.